So mga Koblox, welcome back to my channel. Magagata tayo ng mga Koblox ng kamuting kahoy. Yon. Oh my Yan, Koblox, oh. At paano na rin tayo ng gata. May dumaan kaninang nagbibinta ng talbos ng kamuting kahoy. Bumili tayo mga Koblox kasi na-miss ko to mga Koblox. At lalagyan natin ng tinapa. Tinapa. Ito na, may tanglad din tayo mga Koblox. Sige na, banatan na natin ito mga Koblox. Ayan na mga Koblox, yung tinapa. Pinaghimay-himay ko na. At saka ito na yung talbos ng kamuting kahoy mga Koblox. Ayan na. So yun mga Koblox, ito na yung mga ricados natin. As usual, ginagamit natin mga Koblox. Every magagata tayo, wala namang iba kundi sibuyas, bawang, loya, tanglad. Yun mga Koblox. Lagyan natin ng gata at imikos-mikos natin. Hahay! Imikos-mikos natin hanggat lumapot mga Koblox kasi halu-haluin natin para hindi siya makorta mga Koblox. Kasi pag nakorta siya mga Koblox, hindi magandang tingnan at hindi maganda tingnan at hindi magandang pagkagata pag ganun mga Koblox. So yon, palambing naman mga Koblox. Kung bago ka dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and follow my page Edmar TV. And then pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos at kakaibang mga videos mga Koblox. So yon na mga Koblox. Haluin muna natin to ng haluin. Palutuin muna natin itong gata bago natin ilagay yung talbos ng kamuting kahoy. Yan. Mukhang mapaparami na naman mga Koblox ng pagkainin ko nito kasi nga mayroon pa tayong pritong tawilis. Yon mga Koblox, sarap nun, yung medyo crispy. Pati ulok, kain, walang tapon. Yon mga Koblox. Yan, shout out sa mga OFW. Shout out sa inyo, ingat-ingat po tayo dyan. At mag-ipon ng maraming pera para pag-uwi may pera. So ayan na. Nako, mukhang masarap to mga Koblox. So medyo matagal-tagal tayong hindi nakakain ng ganitong luto mga Koblox. Kasi nga wala akong makitang kamuting kahoy dito, walang nagbibinta. Buti na lang kanina may naglako mga Koblox. Kaya yon, binili ko agad para lutuin ka ako at lagyan ng tinapa. So yan, mikos-mikos na natin to. Medyo lutuin natin na maayos kasi nga medyo masarap to ay medyo nakakatakot rin maggulay nito yung mga di marunong kasi di ba mga Koblox, alam natin yung kamuting kahoy ay pag hindi marunong magluto niyan pwede kang malason, pero hindi naman totally mga Koblox malason na mamatay ka na, yung para bang nalalasing ka lang, ganun. So ayan, ganda na mukhang masarap itong mga Koblox. Lalagyan natin ng kaunting sili at saka mapipriti tayo ng tawilis. Yung tawilis mga Koblox, masarap yun pag crispy mga Koblox kasi nga lahat yung nakakain. Ako talaga pag kumain ako nun, lahat kain, walang tapon. Ayan, alam mo naman tayo, di tayo masilang sa mapagkain mga Koblox. So ayan, medyo lutuin natin ng maayos. Pero masarap to. Na ano ko na, naamoy ko na mga Koblox kasi amoy na amoy yung yung tinapang. Tinanggalan ko ng mga tinik. Yan. So shout out sa mga tropa ko dyan sa Bicol, sa Iriga City, kung saan ako nagsimula, saan ako pinanganak, sa Iriga, Santa Maria, Iriga City mga Koblox, Camarines Sur. Yan. Ngayon kasi mga Koblox, nandito na tayo sa Cavite nakatira. So paminsan-minsan lang makauwi ng Bicol. Pero ito yung isa to sa pagkain mga Koblox na namimiss ko sa Bicol mga Koblox. Napakasarap. Talagang yung iba nito dito sa Maynila hindi marunong kumain nito. Ayaw nga nilang kumain dito kasi nga daw lason daw to, pero hindi mga Koblox masarap to.
Bastang lutuin mo lang na maayos. Sarap to. Ayan. So, masarap to mga Koblax pag may sili. Lalo may sili. Dati kasi mga Koblax nung bata pa ako, madalas ako magluto nito. Yung lola ko, pinapaluto kami nito. Kasi doon sa katabi ng bahay namin, may kamuting kahoy kami doon. Tinanim lang nung kamuting kahoy na yon para kunan ng mga talbos-talbos ng ganyan. So, mababa pa lang siya mga Koblax. Kinukunan na namin ng talbos ng ganyan. Ang sarap niyan mga Koblax. Alba, yung bagong umulan, tapos magpipitas ka ng talbos niyan, yung hinuhugot mo lang siya. Ganun siyang i-harvest mga Koblax. Tapos kami noon, dati, ginagawa namin, hindi namin pinagagayat mga Koblax. Dati, inaano lang namin to, yung hinihimas-himas lang. Tapos yun, gagataan na, okay na yun. Masarap yun eh. Masarap. Tapos, ihawin namin yung toyo mga Koblax, yung tikong tinatawag namin. Sarap ng kombinasyon yan mga Koblax, yung inihaw. Yan na mga Koblax, paluto na to, malapit na tayong kumain. Yan, mukhang masarap talaga to, mapapalaban na naman ako nito eh. Yan mga Koblax. Maganda yung pagkagataan nito mga Koblax. Ito mga Koblax, ano to? Magandang sa katawan natin, mga ganito. Ayan na. Lagay na natin dito sa lagayan. At kakain na tayo mga Koblax. Ano pang hinihintay natin? Upakan na natin to. So mga Koblax, salamat sa panunod. Tapos na to, kailangan ko nang mag-outro mga Koblax. Ayan na, kakain na tayo, tawilis, at saka ginataang kamuting kahoy talbos. So ayan na mga Koblax, bye-bye, see you in next vlog. Ito si Koblax na nagsasabi, ingat palagi, and God bless you. Love you mama, chop chop, mama, bye-bye.